everyone, I'm Justin, and today I'm hanging out with Nalan Manila. We've got a bunch of balloons here, and each one has either a question I have to answer or a dare that I have to do. What is your most played song at the moment? Surreal. My own song. Kasi kailangan mag-practice. Tell us your best joke and try to make the whole thing laugh. Okay, anong tawag sa hayop na hindi pinapansin? Ano? Layo? Good. Good. Very nice. That. Again. Justin, kumusta ka? Look here. Ja. Interact ka lang. Hi ka. Hi ka. Ay, sweet. Takpan mo yung camera. Today is my first solo magazine shoot with Sync. Kahapon nang nirelease yung trailer. So, let's go. Kung gagawa ako ng character sa outfit ko ngayon, parang feeling ko ano siya. Alam niyo yung sa mga movies na parang mga snatcher pala siya. Medyo quirky guy na makulit, tapos meron siyang mga skills na kaya niya mabilis siyang kumupit, bigla siyang nawawala, parang ganun yung characteristic ng character. Pangalan niya ay K, something K. Kaya KR na lang, KR. Something KR ang name. Mupet, tas nagpapanggap siya minsan na mayaman or marami siyang alam. Scammer ba, ganun. Pero hindi naman malala yung bad intentions niya. So, layout 1 po ito. I'm wearing Loewe. Yes! At saka yung kable ng internet namin sa bahay. Plus t-shirt ni Papa. Tapos yung shoes ko ay tingnan natin. Hindi na kayo makakabili ng ganito ever. Wala na yung stores nila. Zara na. Pwede isang kamay mo na kamay. Anong times na lang mo sa
Hello, we just finished our layout 2. And for my outfit ngayon, it's like a schoolboy na may trench coat na mabigat na denim. So, kung kanina si KR ay isang quirky scammer na makulit, ito naman ngayon ay good boy na matalino, mayaman. Pero ano sila, hindi siya yung very good boy. Parang medyo friend niya si KR. So, akala nung parents niya, bad influence si KR. Pero, tropa talaga sila. Same lang sila. So, siya yung parang matalino siya. Ang pangalan niya ay Ten. Kasi ano siya yung pang-sampu sa kanilang magkakapatid. So, malaki yung family niya kasi super yaman nila. So, isipin nyo na lang yung setup ng story ay mga 2060. Year 2060. Tapos nasa ano sila, mga 17, 18, 19 years old. 2060. Alright, so tapos na yung 2 layouts namin. So lunch break na muna kami para sa next layout. Let's go! The theme is putla-putlaan. The theme is wash out. Now guys, ito yung ano ko yung third layout. So, meron tayong skin dito. Tignan nyo yung ganito. May skin din kayo. May skin din. Ayan. So, ngayon, mas social na. So, yung kanina medyo, ano isuot ko una-una? Medyo quirky siya. May taas buhok, ganyan. T-shirt lang. Pa-social ng social. So, yung second, schoolboy. So, si KR, si Ten. Ngayon naman, medyo social siya. So, kung magkasing yaman lang si Ten, tsaka itong character na to, pero mas matanda lang siya ng konti. Tapos, siya medyo mabait talaga. Yun, hindi masyado nagsasalita, ganun. Ito yung character niya, hindi masyado nagsasalita. Magkakatropa silang tatlo. Hindi siya masyado nagsasalita. Tapos, hindi rin siya ganun katalino, observe lang. Alam mo yung parang may tropa kang hangin. Parang ganun lang siya. Tapos, nakikisama lang. Tapos, pag may tawanan, tapos, balik na ulit siya sa normal. Ganun yung niya. Pero marami siyang pera din. Mayaman din siya. Medyo mature yung look niya. Parang lumalabas lang siya. Sumasama lang siya sa barkada para makahakot ng chicks. Parang ganun yung datingan niya. Tapos, ang pangalan niya ay Wesley. So, si Wesley ay kulot. Naturally kulot siya. Tapos, ayan, siya ang pinaka-stylish sa kanila. Pinakabata si Ten kasi nag-aaral pa siya. Si KR naman, few months lang yung tanda niya kay Ten, pero kasi nakikick out siya sa school kasi talagang makulit siya. So ang storya nilang tatlo, magtotropa sila, magkaklase, nasa isang school sila. Itong si Wesley kasi higher batch, so hindi sila ganun ka-close. Hindi sila magkakaklase talaga. Tapos ang storya pag break, magkakasama sila, may friendship sila, ganyan. Tapos isang beses, parang matripan nilang maglakwatsa. Nung naglakwatsa sila, sabi niya, punta tayong Tagaytay. May alam ako lumang bahay doon na pwede natin pagstayan. Walang may-ari.
wala rin tayong babayaran. Tapos maganda pa yung bahay. Sabi nung ano, magta-trespassing tayo. Sabi ni Ten, magta-trespassing tayo. May pambayad naman ako. Sabi ni Kaya, hindi dito maganda talaga sa pumunta sila. Tapos pagpunta nila, nakakatakot yung bahay. Tapos doon na nagkaloko-loko yung mga pangyayari kasi biglang may mga nararamdaman sila nakakatakot. Ayun lang. Tapos namatay sila sa takot. The end. So, ayun po. Tapos na nga po kami sa aming last layout. Sa third layout namin. Ito yun. May Loewe ako. By Rain M. Loewe hindi ko alam itong necklace. So, ayun po. Tapos na kami. Very quick lang. I think maaga pa kami sa expected na tapos. So, makakapahinga pa sa bahay pag-uwi. Yay! Thank you so much po. Yan, gusto ko lang magpasalamat syempre sa Persync for having me and sa super warm welcome. Ano ba tawag doon? Very comfy lang, walang stress, free, relax, and very quick na photo shoot and interviews. Maraming salamat po. Ayun, sana po kung nakita nyo na yung article, sana po nagustuhan nyo rin. Ayan, thank you so much po. And syempre sa mga team behind, the makeup artist, Glam, ayan, sila Mama, kay Mark, thank you so much po. Team M-Rain, thank you. And syempre sa Onesie team, sa pagsama po sa akin, maraming salamat po. Thank you so much, guys. Game. Huli. Ngayong gabi, sa Soho, napataan ng isang bata na umiiyak. Dito raw sa nasabing lumang bahay. Okay, tara po. Sakto pa yung paglalakad doon sa taas. Mahirap Naglakad.